match natin sa gain, sir. Okay, yan. Tapos nun, sir, gusto nyo man, no? Nakakaya eh. Para ano? Kainin dual.
Buset. Terus sekarang? Nag-cramps ako. Okay, sige. Di pwede sa barkada mo. Kahit hanggang 10 pwede ako. Okay. Okay ka na? Bakit?
Jake ko sa Anthony. Ito kasi previous na yung kapit sa Hindi ko yun. Wala na. Uwi na ako. Uy, kamusta ito? Bakit? Bakit? Malalakas. O sino yung kalaban namin? Sino yung kalaban namin? Sila ano? Yung anak namin sila. Lalaki. Ano ba? Ka-level doon na.